Good morning. Good morning, good morning, good morning. Sabihin mo sa kanila, good morning everyone. Good morning. Grabe, ang daming isda. Daming isda Hello guys, good morning, good morning. May lista na naman tayo ng groceries na kailangan, mga spices, ubos talaga. As in, ubos from luya, onion, garlic, tomato, lahat, mga herbs, ubos guys. Luto ng luto, hindi na malayan, nahubos, kaya labas tayo. Today is Sunday, May 24. Dito kami nakalabas guys. Ayan, inaayos pa lang. At siguro magdagdag ng tubig. And then, really lang matapos ito. Bilis no, nandito na tayo sa Island City Mall guys. Pero ang punta natin is dito muna sa Dao Central Market. Dito. Sa pamilihang sentral ng Dao. Dito sa Tagbilaran City. Punta tayo. Bilhin yung mga spices. Tingnan natin kung bukas ba ang mga bilihan ngayon dahil Sunday. Bukas naman siguro. Kasi kailangan natin ng spices, tapos gulay, fruits, sabi ni Janjan, fruits mama. Ayun, may mga fruits doon nakabitin na. Ayun, kay Jan na pwesto yun, yung city ko. Marami siyang saging. Yan, pupuntahan ko. Ayan, may mais. Mais galing bukid yun. Ano nga yata? Ay, meron na dito? Wala naman. Ha? Wala pa. Doon. Oh, syempre, doon sa pinaka-main. Sarado pa rin dito, oh, black. Oh, tingnan mo. Yung mga pathway dito, wala, sarado, oh. Na-blackan ng cyclone wire. May black siya. Kaya ang pinaka main entrance, yun ang pasukan natin. At dito yun sa harapan mismo ng palengke guys. Mag-parking na muna tayo. Naku, ang init. Bili lang akong gulay ha. Maiwan ka? Maiwan na naman siya, ako lang mag-isa. Naku naman, kailan kaya kami magkasama ng lakay kong mamalengke. I miss that those days na kami lagi ang magkasama, sabay kami. Namimila na siya ng isda, ako ay namimila pa ng gulay. Sabay na, ganun sana. Tulad ng dati. Okay, let's go guys, yung bag ko. Ingat ha. Meron akong baon dito guys. Maliit lang ang battery ko kasi kanina nag-live nag-live cooking ako kaya naubos yung battery kaya patayin ko na muna ha. Okay. Dito ako kay Delia. Kay Ma'am Delia. Ayan. 56. Nakadami ako. Ayan. At pahatid ako kasi ang dami oh. Tingnan mo naman yan. Almost 15 kilos siguro. 15 or 20 kilos yung napamili ko. Bibili pa ako ng itlog mamaya, babalik ako. Pahatid ko muna yung gulay ko. Ayan. Kasi suki ko, kung saan ang suki ko, isahin ko na kung ano yung kailangan ko. Doon ko na binibili lahat. One time, big time. Thank you Lord God. Thank you Lord God. Ayan. Tara diha doy. Ato nga. Atong punuan katong Starex dito din nga gray. Ah. Okay, kuha mo ito. Dito. Nera doy. Nabalik pa ko. Kaysa kay lapok. Di ari ra. Lipot ra dire oh. Lapok doy. Oh my God, ang bait niya. Very good boy.
Galing kinaami aning medyo malapok-lapok. Okay, tip. Ang frontliner dito sa malaki. Saan niya siya? Malasugi. Malasugi diyan. Ay, bumalin ako. Oh, kay Bao siya sa akong dagbay, bisag nakamask. Now, Blue Marlin, wagi mataymingan, no? Grabe. Kung sa may lani, 450, 320. Kung sa may akong paliton, oy. Tanaw ko na taani. Dito, lagmi gihapon display usahay. Ang sama ni. I don't know what's this. Guys, 140 oh. See that? Bara. Oh, yag akong suki sa limonsito. Uy, Ginoo sana mag-imong limonsito. Oh, nakapalit na rin ko dito tika. Oh. Nice. Kay barato na presko pa. Kinakatonta. Kay kadtong ay daghang mapalit. Wala ang pula. Bakit kaya ako kinakabahan every time na pumasok dito? Kahit saan man, kahit sa palengke. My God. Yara akong frontliner. Yara ako. Ay, salamat. Nakapamamalengke rin. Bakit kaya today, lagi ko nakakalimutan mag-video, hindi ko na i-video yung mga action ko today. O, katulad ngayon, we are already halfway to our home, pero ngayon ko lang naalalang mag-video. Ang init, sobra guys, grabeng init. Talagang init as in very hot the heat. Grabe. Galing kaming namalengke lang naman, pumasok ako sa Dao Central Market. Siyempre, ang lakay ko, wala. Ang role niya ngayon is driver lang. Hindi na siya pwedeng tumulong sa akin sa pamimili. Ako na lang mag-isa. Tapos doon sa ICM, ako rin mag-isa. Kaya ayun, yung order niya sa akin na prosciutto, oh my God guys. May nagbago doon sa supermarket, ibabalita ko. Yung mga imported goods nila, na yung katulad ng prosciutto, yung mga cheese, mga provolone, mga ganon, mga yung tofu na imported, wala na doon, wala na yung instansa na, wala na yung shelf na meron, nandun yung shelf, pero iba na ang laman. Ang laman niya is yung mga local sausages, yung mga longganisa, mga ganon na, yung mga processed foods na, syempre, yung sa atin na dito. Pero yung imported, wala na silang display. Kaya yung pinaka-order niya, dahil alam nyo naman ito, napakahilig, masyalayo yan eh. Kaya nasanay siya sa taste ng prosciutto, ay hinahanap-hanap niya. Naghanap ako doon, wala. Saan na ako bibili ngayon? Wala. Kaya sabi ko sa kanya, magtiis ka muna, wala tayong prosciutto, walang prosciutto muna. Kasi ang gusto niya, maggawa kami ng pizza with prosciutto. Kasi yun ang favorite niya talaga. Prosciutto, mortadella, yung mga ganon, mga bresaola, naku, lalo nang wala yung bresaola. Yun ang mga gusto niyang kainin guys, wala, kaya sorry. Siguro dahil hindi naka-import, wala pang biyaheng regular na magdala ng mga ganong goods, na yung mga katulad ng mga imported processed goods, wala eh. So, magtiis na lang kung ano yung mga nandito. Anyway, makakaraos din tayo guys.